ND o Department no mga kapatid of National Defense. Hindi mananahimik ang Pilipinas laban sa mga agresibong hakbang ng China mga tol. Sa madaling salita, hindi tayo aatras, hindi tayo susuko mga tol. No, sa ngayon talagang uh, maximum tolerance lang yung ating uh, pinatutupad dahil ayaw nating patulan yung talagang wala namang saysay -say na ginagawa ng China mga kapatid no mas professional kumilos ang Pilipinas mga kapatid pero kung talagang bakbakan ay nako aatras din yan mga tol no ako mas matindi pa niniwala ako sa Pilipinas dahil may napanood daw kanina no at nasa history din yon sabing ganon ni Douglas Ma ni Douglas MacArthur sabi niya uh, ano, kailangan niya lang daw ng 10,000 uh, Filipino kaya niya nang sakupin ng buong mundo mga tol. Kasi kung alam niyo yung ano, kwento ng Battle of Yultong mga tol, biruin mo kung gaano karami mga inchik na nando doon laban sa 1,400 lang na Pilipino. Wala silang laban mga tol. Kaya kung kayo nagpapapaniwala kayo sa sinasabi ng mga pro-China at masyado nila kayong tinatakot, wala, may rin kayong uri. <laughs> Alright, so eto mga tol, no, mula sa GMA, ayan o, DND, hindi mananahimik ang Pilipinas laban sa mga agresibong hakbang ng China. Panoorin natin to mga kapatid itong pahayag ng to, ng DND. At the same time, ito pa PCG no, nangakong patuloy na babantayan ng West Philippine Sea. Yan ang ating mga balitang bibigyan ng reaksyon at komentary ngayon mga kapatid. Huwag na natin patagalin to, panoorin na natin. Handa raw depensahan ng China ang anilay soberanya nito sa South China Sea, <laughs> kabilang ang Ayungin Shoal, ayon sa Chinese Defense Ministry. Kasunod yan, nang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na maglalatag ang Pilipinas ng mga hakbang laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli ang handa raw ha. Wait lang mga kapatid. Alam niyo mga tol, no? yung mga sinasabi ng China, ay uh, hindi nyo dapat masyadong uh, pinapaniwalaan o no? hindi kayo dapat masindak doon sa mga sinasabi ng China. Kasi talagang nga uh, katakot-takot na parusa ang pwede nilang tamuhin laban sa ano mula sa international law, no mula sa buong mundo mga kapatid. Kasi buti sana kung uh, meron talaga silang ipinaglalaban. Alam niyo 'yon, yung tipo'ng ipinaglaban mo dahil sa ganito at may karapatan ka naman talaga, at maraming makikisimpat sa iyo eh, maraming kakampi sa iyo kung ganoon. Pero kung ikaw ay pagmumulan ng gulo o gera. Tapos ang pag-aangkin, naglalaban mo lang is yung pagiging ganid mo, yung tipong anang aangkin ka lang, yung tipong gusto mo lang manakop ng mga lugar na hindi naman talaga sa iyo, wala talagang kakampi sa iyo. Uuusigin ka pa ng buong mundo. Mga tol, kaya yung mga pananakot ng China, estratehiya na nila yan noon-noon pa mga tol. Pero wala naman talaga yan, no? Kaya ikaw wag ka magpapaniwala masyado dun sa mga pinangtatakot nila, roke, mga ganyan-ganyan. Ay nako, Kansahan ng China, ang anilay soberanya nito sa South China Sea kabilang ang Ayungin Shoal, ayon sa Chinese Defense Ministry. Kasunod yan, ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na maglalatag ang Pilipinas ng mga hakbang laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli sa panggigipit, ang agresibong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas. Gate ng China may legal na basehan ang soberanya nila sa Spratly Islands at dapat na umanong itigil ng Pilipinas ang pang-audyok at panghihimasok. Inalmahan naman ito ng Defense Department. Nakikita at alam daw ng mundo na hindi Pilipinas ang nagahanap ng gulo. Yan. Hin Yan 'yung ginagawa naman ng Pilipinas ngayon. Yan naman 'yung manong pangkontra natin sa kanila nalalaman at nakikita ng mundo. Sa madaling salita mga kapatid, pinapamukha natin sa China na hoy. Hoy, bansang uh, ganid, hindi kami nag-iisa, no? Suportado kami ng napakaraming bansa ng buong mundo pa. At doon sa claim ninyo, walang ibang naniniwala dyan kundi kayo. Kita mo 'yung sinasabi nila, di ba? China has undisputed sovereignty over the Spratly Islands. Di ba? Eh hindi nga nila maipasok 'yan sa ar ma arbitrate yan kasi nga hindi naman sila susuportahan ng UNCLOS. Hindi sila susuportahan ng uh, Permanent Court of Arbitration, hindi sila susuportahan ng International Law mga tol. Kasi wala naman talagang basehan, di ba? Uh, sa mga susunod nating video mga kapatid, pag-usapan natin kung sino ba talaga nagmamayari ng West Philippine Sea at kung may karapatan nga ba talaga dyan yung uh, China kasi baka, yan din ang iniisip ng mga pro-China eh, na mga, mga napaniwala ni si Digong <laughs> at saka ni si Roque. Baka napaniwala sila eh. Pag-uusapan natin yung sa susunod mga tol. Pero eto nga no, eto yung uh, pinang loloko nila sa sarili nila. Kasi sarili na lang naman talaga nila niloloko nila mga tol eh. Iniisip nila na may karapatan sila at iniisip nila marami silang kakampi dyan, mga tol. Pero talaga wala silang kakampi dyan. <laughs> Nakikita at alam daw ng mundo hmm. na hindi Pilipinas ang naghahanap ng gulo. Mm -hmm. Hindi raw mananahimik at susuko ang Pilipinas. Tama. Nauna na rin niyang iginiit ni Pangulong Marcos. Saka ito tatandaan niyo mga tol ha. Ah. Yung, yung South China Sea mga tol. Kasi ang West Philippine Sea bahagi lang yan ang South China Sea mga tol. Yung South China Sea yan yung sa kabuuan. Ah, daanan yan ng uh, mga kalakal, mga barko na nagdadala, ng mga produkto, ng mga ibat-ibang mga produkto na dinadala sa ibat-ibang mga bansa. Sa madaling salita, maraming mga bansa ang umaasa dyan at uh, nakadepende dyan ang kanilang ekonomiya mga tol. Kaya hindi rin nila papayagan na magkaroon ng gera dyan mga tol. Kaya gagawa sila ng hakbang para mapigil yan. Kung kinakailangan magkampi-kampihan sila kasi ang ginagawa ng China mga tol sa mga maliliit na bansa, pinapakitaan nila ng laki nila, di ba? O pinapakitaan nila ng mga puwersa nila. O ang gagawin ng buong mundo, ang gagawin ng mga raming bansa, o di magsasama-sama sila, ipapakita ngayon nila sa China, o mas malaki kami kaysa sa inyo. Yung, yung ekonomiya nyo, pinaghirapan nyo yang itayo ng napakahabang panahon. Gusto nyo wasakin lang yan? Andito kami, napakarami namin. Tignan ko lang kung hindi maduwag ang China doon. <laughs> Maduduwag talaga sila doon mga tol. Tingnan mo yung uh, India. Sabi nga noon, firmly. Oh, nakasuporta sila. Matibay ang suporta nila sa Pilipinas mga tol. Kaya tama lang talaga hindi tayo susuko, hindi tayo matatakot sa kanila. Nakipag-ugnayan na rin Ania ang Pilipinas sa mga kaalyado sa international community na nag-alok na ng tulong. O oh, di ba? international community na nag-alok na ng tulong kasi yun ang technique ng uh, Pilipinas. Ginagamitan tayo ng uh, ano ng pananakot ng China o di gamitan din natin sila ng ganun. Pakita natin sa kanila oh, akala nyo ba Pilipinas lang to ganito kaliit? Oy, eto kami oh, sobrang laki namin. Eto yung uh, iba't ibang mga bansa na handang magtulong-tulong para gibaing kayo kung kinakailangan. Ganun lang labanan mga tol, di ba? So eto, tuloy natin to PCG na nga akong patuloy nababantayan ng West Philippine Sea. Panoorin naman natin 'tong balitang 'to, mga kapatid. Nangako ang Philippine Coast Guard na patuloy silang magbabantay sa West Philippine Sea. Alinsunod dito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang ating maritime security at domain awareness. Ganun ng presidente, mga tol. <laughs> Ganun ng presidente, hindi 'yung tipong presidente ka, no? Presidente ka ng bansa. Tapos ang tapang mo sa drug war, halos lahat maubos na yung mga Pilipino dahil pinagpapatay na lahat. <laughs> Tapos pagdating sa ganito, sabi niya, ano magagawa natin eh kung gegirahin natin yan, mauubos tayo, di ba? My goodness, my goodness. O, tuloy natin ang Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, na nanatiling tapat sa tungkuli ng mga tauhan ng PCG mm. sa kabila ng mga naranasang panggigipit mula sa China Coast Guard. Mm. Sa ilalim ng Executive Order No. 57, ang National Coast Watch Council ay ginawa ng National Maritime Council kung saan magsisilbing chairman si Executive Secretary Lucas Bersamil. Narito naman ang... Diba? Ganon ng presidente, mga tol ba diba? At ganoon ang dapat na ginagawa ng ating uh, gobyerno. Hindi tayo susuko kasi ang pinag-uusapan dito mga tol, yung karapatan natin. Yung ibang mga lugar natin mga tol, hindi naman natin teritoryo yun eh. So hindi yun katulad ng Philippine territory na talagang uh, meron tayong matibay na control. Ang uh, inaano natin dito, yung exclusive economic zone. Hindi lahat ng nakapaloob sa exclusive economic zone ay uh, teritoryo natin mga tol. Ang ibig sabihin lang nun, may, uh, may karapatan tayo at tayo lamang ang may karapatan. Kaya nga exclusive eh. Doon sa mga yamang dagat na nakapaloob doon sa ating EEZ. Halimbawa yung mga isda. Mga isda mga tol na pinaguhuhuli ng China tapos ibebenta lang nila sa atin mga tol. pero mo. Binibili natin yung dapat ng mga isdang atin naman talaga. Di ba? Isa rin yan sa pag-uusapan natin mga tol sa susunod nating mga reaction video. Mga kapatid, no? para sa mga pro-China dyan na handang ipamigay ang kanilang bansa, makapagtago lang para sa gera mga tol. Well, ayaw din naman natin ng gera, di ba? Pero hindi naman kasi mauuwi yun doon. Masyado nyo lang tinatakot yung sarili nyo. Masyado nyo lang tinatakot yung sarili nyo kasi masyado kayo nagpapapaniwala kay roke hindi doon mauuwi yun mga kapatid, no? Hindi doon mauuwi yun. Maraming paraan para hindi makuha sa gera yan. Yung ginagawa ng presidente ngayon, ginagawa ng gobyerno, nakikipag-alyansa sa napakaraming bansa. Kasi ang ginagawa natin mga tol, kung puwersa-puwersa lang ang laban, wala talaga tayong pantapad sa China. Wala tayong submarine, wala tayong mga air, air, uh, airstrike, airstrike carrier, wala tayong mga ganun eh. Wala tayo maraming mga warship, wala tayong ganun mga tol. Kung yung Pilipinas lang, hindi natin kayang tapatan sila. So ang ginagawa ng presidente mga tol, ah, China, pinapakitaan tayo ng puwersa, pinapakitaan tayo ng lakas, o di hahanap tayo ng mga bansang tutugon sa atin, tutulong sa atin, at uh, susuporta sa atin. Para doon mag-back off ang China, umatras sila sa kanilang mas masyadong agresibong galaw. Masyado kasi nila tayo mga tol minamaliit. Ang tingin nga nila sa atin, small country, little country. O tignan mo yung Taiwan, di nga nila magalaw-galaw eh. E di hamak na mas maliit kesa sa atin yun. Pero di ba? pag ginalaw nila yun, mga kapatid, alam nila makakalaban din nila United States at makakalaban din nila yung ibang mga bansa. Kasi nandiyan dyan sa Taiwan, yung isang microchip na talagang napakahalaga para sa lahat. O, kaya hindi nila maatakataka kayo mga tol kasi alam nilang hindi rin nila kakayanin yung balik sa kanila. So yung Pilipinas hindi nila magagawang atakihin yan mga tol. Oh, laki ng takot nun. <laughs> well anyway, ikaw bilang isang Pilipino, ano masasabi mo? Comment ka na lang sa baba mga kapatid. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.